Ito ang gagawin natin ngayon mga ka-apport. Gagawa tayo ng corn dog. Plain na corn dog lang po ang gagawin natin. Yung iba po kasi is binobonggahan pa nila, meron pang mga breadcrumbs. Pero ang gagawin po natin ay plain lamang. Ito po ang ating mga kakailanganin sa ating pagluluto ng ating corn dog. Meron po tayong hotdog, tender juicy hotdog na jumbo. Meron po tayong isang itlog. At gagamit po tayo ng the original hot cake mix na maya. Depende po sa inyo kung anong gusto nyo gamitin. Ayan po ang una po natin gagawin. Siyempre, babalatan po natin ang ating mga jumbo hotdog. Ayan, babalatan lang po natin. Tender juicy po yung pinili ko, pero depende po sa inyo, lalo na po pang negosyo. Kung sa negosyo nyo po gagamitin, pumili po kayo ng medyo murang jumbo hotdog para po mas kumita po kayo. Ito po kasi pang merienda lang po yung gagawin ko ngayon, kaya okay lang po na kahit may brand or pangalan. Pagkatapos po ay hahatiin lang po natin siya sa gitna. Ayan, ating jumbo hotdog ay hahatiin natin sa gitna. Ayan, hatiin lang po natin lahat. Ayan, nahati na po natin ang lahat ng ating hotdog. Ngayon po ay tutusukin na po natin siya ng ating barbecue stick. Ayan. Gagamit din po tayo ng barbecue stick at tutuhugin natin ang hotdog. Yan, akala ng hotdog sila lang ang tutuhog. Sila ngayon ang tutuhugin. Diyos lang. Ayan. Tusukin lang natin. Ayan, natuhog na natin ang ating mga hotdog. Ngayon naman ay kukuha tayo ng malalim na baso or tasa or kahit anong malalim. Tapos maglalagay tayo ng 2 shot glass ng hot cake mix. Wala kasi akong pang kaya shot glass ang ginamit ko. Tapos, lalagyan natin ng 1 perasong itlog. Lalagyan natin ng 1 perasong itlog. Yan, pagkatapos, i-mix natin. Yan, i-mix natin. Dadagdagan din natin yan mga ka-apport ng tubig. Tatansyahin lang natin ng paglalagay ng tubig sa ating mixture. Titingnan lang natin kung gaano kadami ang ating kakailanganin. Yan, para hindi susobra. Yan, konti lang, pakonti-konti lang. Yan, okay na yan mga ka-apport. Ayan, tapos hahaluin natin siya ng bonggang-bonggang pag-mix. Ayan, dapat po ay ma-mix natin siya ng mabuting-mabuti. Ayan, okay na po siya, nahalo na po. Tapos kukunin po natin ang ating mga hotdog. Isasawsaw po natin siya ng ganyan. Ayan, ganyan lang po ang gagawin natin. Ayan. Iikot lang po natin. Ayan. Tapos magpapakulo po tayo ng mantika. Yung pagluluto ko po nito ay medyo sablay, kaya pagpasensyahan nyo na po. Pero sana po pagkain na ay hindi po sumablay. Ayan. Dapat po kasi deep fry. Wala po akong pang deep fry na lutuan. Kaya ganyan lang po ang ginawa ko. Medyo tinagilid ko lang po yung
kawali, kaserola. Yan, wala po kasi akong malalim na lutuan. Dapat po malalim, tapos maraming mantika. Ayan, low budget po kasi ako. Kaya yan po, pinutol ko po yung stick, tapos yan, pinrito ko po siya pinry ko po siya ng ganyan. Yan. Sorry po, low budget. Yan. Yan, lulutuin lang po natin siya ng ganyan. Ganyan lang po ang gagawin natin. Ganyan lang po siya kadali. Ayan, meron na po tayong plain na corn dog. Ayan. Pwede po natin siyang pangbenta. Pwede rin po natin siyang pang merienda. Basta kayo na po mag-decision sa inyong mga sarili. Ayan. Salamat po sa panonood.